So guys, magluluto na naman tayo ng apretadang manok. Kailangan po ito ay iprito lang muna natin itong carrot, saka ano ba ito? Patatas. Ano ba yan? Kakalimutan ko na. Prito lang muna natin ang patatas para hindi madurog-durog. Ayan, apretadang manok. Ayan, sarap naman. Ayan, saka yung red pepper ba to? pula na sili. Ayan, ano lang natin, prito lang. Ganito ang pagluluto naman ng apretadang manok. Sari-sari na talaga ang nalalaman ni pobre kung ano-ano na talaga ang pinagluluto niya. Ayan, sarap-sarap. Apretada na kulang naman ng rekado. Simpleng apretada na tawagin. Yun, ang sarap-sarap. Yan. Hahanguin po natin. Hahanguin natin ang Ayan, hahanguin lang natin. Ayan po. Sabi ko sa inyo, iprito lang muna natin, pero pwede na natin kainin ito. Kung wala na tayong manok, pwede natin kainin ito. Ayan, ang basic natin ay magigisa tayo ng bawang. Ayan po guys, sabi ko nga sa inyo, kahit anong luto ay ginigisa. Kailangan igisa lang. Gisa natin ang bawang. Ano kaya kung English ang salita ko? So, onion. Just put the onion to the caldero. Ay, caldero na. Gisa lang tayo. Ayan po guys, ang bawang at sibuyas. Oh, sarap. Ito po, ang hirap naman na magluto. Sabi nga nila, ang hirap daw, pero pag magluto ka naman, ay napakadali lang naman. Simple lang ang pagluluto. Ito guys, ang pagluluto ng apretadang manok. Yan, nilalagay na natin ang manok. Yan, ang manok na nahiwa-hiwa. Yan guys, ano po yung manok na apretadang manok. Ito po yung prinito nating kanina, patatas, saka yung carrots. Yan tayo, hintayin lang natin kumulo. Yan, medyo frozen kasi itong manok. Yan. Guys, kumukulo-kulo na siya. Ayan.
pag nalaga na to okay na to kasi itong manok naman na to malambot, hindi naman to kagaya ng mga manok na Tagalog. Sasaglit lang ito guys, luluto na kagad to. Yan, ang apritadang manok. Yun. Lalagay ko na tomato sauce. Sige. Yan. Lagyan natin ng toyo. Black pepper. Yan. Lagyan na natin. Tapos, ginisang mix. Yan. Kailangan lang natin haluin. Haluin lang natin guys. Yan. Hanggang sa maluto. Yan guys. Halu-haluin lang. Yan guys. Hintayin na lang natin na lumapot. At pakuluin lang ng pakuluin. Hanggang sa lumapot siya. Ito ay okay na po. Timplado na. Mamaya ay ilalagay na natin ito kasi ito naman ay naprito na. Ito ay pan-toppings lang to guys, pan-toppings. Ito lang guys ang dapat nating maluto. Hintayin natin na maluto. Yan o, sarap na sarap. Ang sarap-sarap. Yan ang apritada ni Pobreng Ilocano. Ito ay simpleng apritada lang ho. Kahit kulang po ang ingredients, basta matawag na apritada, okay na po. Basta lasang apritada, ayos na po to. Tipid na tipid lang tayo. Hindi na natin kailangan pang kumplituhin dahil napakamahal po ang mga ingredients. Tayo ay isang pobre lang. Yan po guys. So, kumukulo-kulo. Lalagay na natin ang toppings. Yan. Okay na. Parang apritada na. Parang hindi. Parang apritada. Parang hindi. Pero ito ay apritada po. Apritadang manok. Ayan po ang apritadang manok ni Pobreng Ilocano. Yung mga guys, hindi pa po nakapag-subscribe, paki-subscribe lang po ang Pobreng Ilocano. Just click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Ayan po guys, so luto na po ang apritada ni Pobre dahil kulang po ang ingredients. Ayos na po yan, lasang apritada na po. Ayan po, okay na po. Apritadang manok. Simpleng apritada, lasang apritada. Yan po guys. Bye-bye! Salamat po sa panonood.